Today, i-review natin yung SEC helmet ko after using it for 5 months. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we're back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, isa-shoutout muna natin yung mga nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout kay ITV, hindi ko lang kung ay ba to o al, sensya na. Kay NIYO 46 Motovlog at kay Frederick Salmazan. So yun, salamat sa inyong lahat at ride safe palagi. So yun nga, i-review natin yung SEC Modular Helmet natin pagkatapos ko tong gamitin ng 5 months. So, let's get right into it. A few moments later. So mga paps, ito yung helmet natin. Ito ay SEC Modular Helmet. So, wag niyo masyadong pansinin to guys dahil ito po yung lagayan ng ating action camera kapag tayo nagmo-motovlog. So, dual visor siya. So, 5 buwan ko na to ginagamit. Meron ditong mga air vents. Meron din dito na natatakloban nitong TELESIN chain mount. So guys, sabi dito nung bagong bili, nakalagay dito may sticker, scratch resistant. So, eto may mga gasgas na siya. Baka akalain nyo dahil nakalagay dyan scratch resistant, hindi na talaga siya magagasgasan. Same lang din sa body niya. May mga scratches na rin po after 5 months. At nga pala guys, meron din pala tong singawan ng hangin dito sa bandang likod. Napakaganda ng design. Para kang may visor na rin doon sa likod, di ba? Yun yung kumbaga nilalagay doon sa mga SPYDER tsaka EVO na helmet. Yung nilalagay dito, ayan, para nakaganyan na siya agad. Sa modular niya, ang ginagamit lang na button is yung nandito. May button dyan, tapos pwede mo nang ibaba or itaas. 5 months, hindi pa naman nasisira yung button dyan. Parehas lang din nung switch dito ng second visor natin. Okay pa naman siya, thumbs up pa naman. Sa functionality niya wala akong masasabi. Syempre guys, 'di ba, hindi pwedeng mawala yung negative side. Para sa akin isa lang yung negative side nito ay yung air noise o yung wind noise. Kapag nasa biyahe tayo, mga 50 km per hour pataas, nakakaramdam na tayo ng wind noise sa loob ng helmet. So sa akin, downside yon kasi paano kung lalagyan ko ng mic to para sa motovlogging, di ba? So hindi matatago ng helmet yung wind noise. Alright, so yun lang naman yung negative side ng SEC Modular Helmet na to. Bukod doon, wala na akong masasabing negative. I-recommend ko to lalo na sa mga hindi naman nagva-vlog. Pwede na to kahit di na kayo mag-upgrade. Murang-mura lang. About 3,000 pesos lang po itong ating modular helmet na to. Sa function niya, sa design niya, sulit po yung 3,000. Alright? Kung hindi kayo magva-vlog, 100% pwede sa inyo to. Pero kung vlogger kayo, dahil ilalagay natin yung mic sa loob, hindi ko i-recommend sa inyo to dahil magkakaroon kayo ng wind noise. One eternity later. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video!